Good afternoon once again. This is Granny Says. Today po, I'll be cooking ham and hot dog with potato. Ulam na po namin mamayang gabi. At kung may matitira pa, ulam na rin po tomorrow morning. I use butter po para malinamnam. Dito ko muna yung hotdog kasi ito yung pangmeryenda namin. Ayan po, I'm sure ito na yung hotdog. Basag ang pula. Tomato po at saka onion. Then, I'll put the toasted garlic. Naka-slice na po lahat ng ingredients. Naka-prepare na po. Kasi mabagal po akong kumilos. Kaya, kailangan nakahanda na lahat. Ilalagay ko na yung ham. Lalagay akong kunting tubig. Sali ko na rin yung hotdog. Para po hindi siya masunog, nilagyan ko ng kunting tubig. Hayaan ko na po siyang kumulo ng kunting minuto, maybe 5 minutes. Ayan po, let it simmer for around 5 minutes. Nilagay ko na guys yung patatas. Hindi naman kasi yan matagal pakukuluan dahil malambot lahat yung mga ingredients. Yan. Magdadagdag akong water kasi matutuyo pa yan. Kunting paminta lang po kasi yung aso ko ayaw ng amoy ng paminta. Then another 5 minutes to simmer. Alam ko po luto na lahat yan. Tsaka ako nalagyan ng asin. Adding now 1 teaspoon ng all-purpose flour. Para po magiging saucy siya. Malambot na yung potato. So, magdadagdag na ako ng konting asin. So, everything done. Meron na pong asin. Isa lang kasi available ko na patatas. Ito yung advantage ng Korean griller kasi nag-off na ako, tinanggal ko na yung saksakan, pero still cooking pa siya. Parang kung sa mga stove po medium lang po yung apoy niya. So tapos na po. Ham and hot dog with potato. Let it cool. At malapit na yung gabi. So, mag-start na yung hapunan namin ng mga doggies. Diyan lang po siya. At safe siya dyan. Tapos, dito po, ayan. Nagluluto ako ng toasted bread. Para pang snacks namin. Ganun lang po kabilis yung lutuan ko dito sa bahay since para lang po sa amin ang mga dogs ko. So, once again,
don't forget to subscribe to my channel, Granny Says. Click the notification bell para maging updated kayo sa next na mga uploads ko. Like nyo na rin, you can share it, leave any comment, katanungan, or any suggestions. Thank you very much, especially po sa nagsusupport ng channel ko at sa mga magsusupport pa rin. Maraming salamat. Also po sa mga viewers, kahit hindi po kayo subscribers ko, alam ko pong nagwa-watch din kayo ng mga videos ko. Maraming salamat po kahit sa ganitong paraan lang po. Napapasaya niyo ako kasi ito lang po yung pinakalibangan sa loob ng bahay. Thank you and stay safe everyone. Everything ready for dinner. May rice na ako. May ulam na kami ni doggies. Who's inside the house? Bam! Asyaw! Oh, guys. Sino yung bisita ko? Oh? Yan, that's Bam Bam. Xiaoqi. Xiaoqi, where are you? Xiao. Xiao. Halika muna dito. Oh, ito. May pagkain si Ma. That's Bam Bam. Say hi. Oh, Xiaoqi. Oh, that's Xiaoqi. Oh, that's Xiaoqi. Sandwich. Harap. Wabi ang harap. Na. Egg sandwich yan. Tara guys, merienda tayo. Gumawa ko na madali ang egg sandwich, tsaka hotdog, 1 piraso. 3 kami yung kakain. Talo ako lagi kasi pag may hotdog, marami pa sila sa akin. This is Bam Bam. Lah, bakit yung mata? Xiaoqi. Yung mata ni Bam Bam ay naluha. Ito na lang natira sa akin guys, tsaka ito. Yung Sprite with Gatorade ko. Pero still, ibibigay ko pa rin sa kanilang tinapay ko. Walang natira sa akin. Ubos ng 2. Ito na lang natira. Sprite with Gatorade. Alam mo guys, ito lang yung kaligayahan ko yung 2 aso nito.
Since kami lang magkakasama sa bahay. Para ko silang mga anak na talaga. Yan yung isang matakaw. Yan siya. Yan yung isang matakaw na yan. Pag kumakain kami, mas marami pa silang pagkain sa akin. Yan yung nanay. Ay! Kasi makagat ako. Ayan sa'yo. Yan. Busa. Kaya kwaon na ka na karon. Kwaon niya na. Tapos na guys. Everything done. Nakamerienda na kami. Mag-antay na lang kami ng gabi. May ulam na kami.